What's up guys? Welcome back to my YouTube channel at ako ulit si Kuya Ken, walang iba, ako lang to guys. And welcome to our newest episode of MedTech Vlogs. So before anything else, konting introduction lang about sa akin. I am incoming second year MedTech student sa Kalayaan Educational Foundation, Inc. So for today's video guys, sasagutin natin yung mga katanungan ng mga incoming freshman students kung tama ba yung pinasok nila. Yes, fresh! Pero pagpasok nyo ng college, wala na yung freshness na yan. Supposedly, dapat yung video na to guys is magbibigay ako ng tips sa mga incoming freshman student. Pero hindi ko talaga alam yung ipapayo ko sa kanila. So, sasagutin na lang natin yung mga katanungan nila bago sila pumasok as a freshman student. So, di na natin patatagalin pa guys. Simulan na natin. So, ang unang katanungan ay, ano ang pinakamahirap na subject sa first year and why? So, sa tingin ko, may tatlo akong subject na nahirapan is yung anatomy, organic and inorganic chemistry, at analytical chemistry. Yung anatomy guys kasi, more on memorization siya, as in sobrang dami mong kakabisaduhin dun. And then, yung sa organic and inorganic chemistry, may parts doon na nadalian naman ako, lalo yung pagdating sa organic chemistry. Pero sa inorganic, Diyos ko, baka masira lang buhay mo. Kung iisipin nyo, chemistry, kinaya nyo nung high school, and usually, ganun din yung mindset ko bago pumasok ng college. Ay, chemistry lang naman yan, alam ko yan, madali lang yan, kinaya ko nga ng high school. Pero pagdating ko ng college, parang na-culture shock ako. Hindi ito yung chemistry na inaral ko nun. Parang yun, mahirap talaga. Kumbaga, chemistry, isa daw yan talaga sa pinakamahirap na, you know, isa. Tapos, yung isa, analytical chemistry. Isa pa yan sa mga sumila ng buhay ko, first year pa lang. Kasi more on analytical yun eh. I-analyze mo yung quantity at quality ng isang compound sa isang object o sa isang chemical. So yun, yung tatlong yun, paghandaan nyo na yun guys. Kung gusto nyo, mag-advanced study na kayo, pero hindi ako nag-advanced study na. Pangalawang tanong, upon entering college, how will you differentiate or compare college from senior high? Siguro, sa senior high kasi medyo naramdaman ko na yung pagka-college, pero wala eh, culture shock ka pagdating mo ng pagpasok mo ng first year. Dapat pagdating pati sa college, marunong ka mag time management, marunong ka mag-balance kung anong dapat mong i-priority o prioritize. Pangatlong tanong ay, pinakamahirap na practical activity as a first year student. Ang pinakamahirap siguro doon is yung sa capillary, yung kukuha ka ng dugo dito. Kasi pagdating sa mga braso, para sa akin, mas madali siya kumuha. Unlike sa capillary, kasi dito limited lang, kumbaga mabilis mag-clot yung dugo. Biglang na lang siyang hindi lalabas yung dugo kasi parang nag-close na. So, ang mangyayari, pag hindi mo na-reach yung requirements na dami ng dugo na hinihingi, doon ka talaga babagsak. At tip ko sa inyo guys, pag magkakapilyari kayo, hanapin yung kaklase yung bleeder o yung madugo para pagtusok nyo pa lang, labas agad yung dugo. Next question ay, what are the things a freshman should do or prepare upon entering college? Para sa akin, hindi ko alam eh. Study habit. Kasi yung napansin ko, pinagkaiba ng college sa high school is yung pagdating sa grading system. Pag sa senior high, kailangan bawi ka sa mga written output mo, and then yung mga performance tasks, diyan ka talaga totally babawi. And yung exam, maliit lang na factor yan. Kaya kung mababa grades mo sa exam, pero hata ka naman sa mga written outputs mo, and then yung mga performance tasks mo, mataas pa rin grade mo. Sa college naman, kahit matataas pa yung mga written works mo, kung bagsak ka naman sa exam, walang-wala yan. 75 is the new 90. Next question is, bakit may mga estudyanteng nag-shift agad ng ibang course after they take first sem as a medtech student? Maraming factor yan. Isama natin yung expenses. Actually guys, yung medtech talaga is napaka-expensive talaga niyan. Kasi yung mga gamit pa lang, yung mga syringe, mga blood tubes, etc. etc. Napakagastos niyan guys. At another thing pa guys, yun nga, more on memorization. Parang siguro yung iba, naku-culture shock lang talaga. Kasi nga, sa dami ng minememorize. Pero anyways guys, para sa akin naman guys, wala namang course na madali. Kung talagang gusto mo, paghirapan mo. Next question, anong ugali ang dapat mong taglayin para ma-survive yung MedTech course since we all know na mahirap talaga siyang course? Siguro yung disiplina. Kailangan mo disiplinahin yung sarili mo para gawin yung bagay na priority mo as a MedTech student. And pangalawa is yung dapat friendly ka. Kasi pag friendly ka, may kokopyahan ka. Tingin mo anong lamang ng MedTech when it comes to informations, activity, sa ibang med-related courses. Pre-med courses, may kanya-kanyang advantages yan. For example, sa pharma. Pag pharma student ka, advantage mo, alam mo yung mga gamot. For example, masakit ang ulo, may penamic acid. Ang advantage na MedTech, siguro yung pag may nakita kang symptoms sa isang pasyente, parang may idea ka na kung anong sakit nito. Kasi nga yung MedTech, sila yung nagtetest ng mga body fluids sa ating katawan. Last question is, bigay ka ng tip sa mga incoming freshman student. Hindi tanong yun, tip na yun. So siguro, lagi mo na lang i-mindset na pinasok ko tong course na to kasi gusto ko. Ganun naman yun guys eh, kasi sa college talaga is wala talagang malaring course. Gaya na banggit ko kanina, kung gusto mo talaga, ituloy mo. Dapat pagpapasok ka sa college guys, i-consider mo kung ano talaga ang gusto mo, kung anong passion mo. So I hope nakatulong tong video na to sa mga incoming freshman student. Kaya sa mga incoming freshman student dyan na mag-medtech, hindi pa huli ang lahat guys, hindi pa mag-shift. At kung nagustuhan nyo yung video na to guys, don't forget to give this video a thumbs up. At huwag nyo rin kalimutan mag-subscribe at i-hit yung notification bell maging updated kayo sa aking mga next video. Thank you for watching. God bless mga future RMTs.